Ano pa? Kapag i-connect mo yung name mo para makilala tita kung sino, i-connect mo yung name mo. I-connect! Hey guys! It's me again, Maxine, and welcome back to my channel. So for today's video, we're going to do the Battle of Pancit Cantons. Kakain ko to. Mukbang, and yung pinaglalaban natin ang mamaya na. Yung ipapag-compare natin ngayon ay ang Lucky Me Pancit Canton at ang Yakisoba Nissin Yakisoba. So, yung flavor ng Pancit Canton ng Lucky Me is chili mansi. Tapos yung sa Yakisoba naman is spicy chicken flavor. So, ayan. So, ito yung Lucky Me na Pancit Canton. Mahanginan na. So, ito yung Yakisoba. So, ngayon, kasama po natin si Kale. Yan, siya po ang ating katulong para ubusin itong Pancit Canton. Ready ka na ba? Okay, so una nating try is itong Pancit Canton muna. Itong Lucky Me. Panghang to walang tubig-tubig. Wala ka. So, ito. Ano? Kain ako. Sus, pakunti-kunti pa. Wari ka pa. Ito yung Pancit Canton na Lucky Me chili mansi. Manghang. Ha? Manghang? Hindi ka na nagsalita. Manghang? Mini. Ano? Mini. Ano? Well siya, guys. Ano? Salita ka, Kale. Well, guys. Baliw daw ako. So, ito yun. Dalawang pack ng Pancit Canton. Dalawang pack ng Pancit Canton to. Tapos, yung Yakisoba naman, isang pack lang. Ito naman kay Yakisoba naman. Tikman mo kung ano mas masarap. Kung ito o ito. Tignan natin. Wala na siya. Wala na ka? Wala. Walang lasa yung Yakisoba. Mas masarap yung Lucky Me kasi parang walang lasa yung sa Yakisoba. Kulang. Mas masarap nga, no? Cute. Opo. So, habang kumakain kami ng Pancit Canton is, ay, dat pala may tinapay tayo, no? Opo. Sayang. May Starflex.
taas ng ref. May skytex doon. So, Habang nandun takot ako. Kaya mo yan. Okay, so we're back. Nakakuha na kami ng Sky Flakes. Para hindi maahang. Yes. Yes. So, kumuha kami ng Sky Flakes and ilalagay namin yung Sky Flakes dito. Ah, Ba yan? me. Para lang siyang kanin. Sarap siya. I-try nyo din na ilagay yung pancit canton sa saan kayo? Saan kayo? Walang tubig-tubig. Utos ko, kuha ko. Ah, ah, ah. O ba, yung isa, Lucky Me. Yakisoba. That is Lucky Me. Ito yung masarap. Bilis. Ano to? Paunahan? Bilis kumain na. Ano masasabi mo? Masarap, masarap, masarap guys. Opo. Sabihin mo na. Pag nag-vlog ka. Yan na. 1, 2, 3, go. Hey guys, it's me Jensen. I-describe mo kami ni Tita tsaka ni Kaden. Yan yun. Describe o subscribe? Subscribe. Ano pa? Para YouTube lang. Ano pa? Kapag i-connect mo yung name mo para makilala tita kung sino, i-connect mo yung name mo. I-connect?